For today's video, Hello mga magluluto po kasempli. ako ng kamote ice cream or sweet potato ice cream. So, first step natin ay hugasan natin yung kamote. So, finish na. Ito na po yung kamote. Ayan. So, pakuluin natin ito ng siguro mga 30 minutes bago magkulo. So, bye-bye guys. Let's see again later. Luto na. So, patayin ko na ito. Ito na guys. So, kuhanin natin ng ano. Kuhanin natin yung kanyang skin o talukap. So guys, ito tapos na.